Yun. So what's up guys? Today, DIY tayo. Kakabit tayo ng LED Eyeline with DRL and turn signal flasher. So ito yung eyeline na merong daytime running light at sequential light pagdating sa turn signal natin. So tara, let's start. So yun guys, no, na-test naman natin tong eyeline natin, gumagana naman siya, umiilaw naman yung kanyang DRL, yung daytime running light niya, saka yung turn signal flasher sequential, okay na siya. So good to go na tayo for our next step. Next step natin is wiring preparation. Sa pagpe-prepare ng wire, ang mga kailangan natin, extra automotive wire, ayan siya, then gagamit din ako ng itong quick splice connector. So ito is gagamitin natin para hindi na tayo mag-cut out or magsugat ng wire. I-insert na lang natin yung extra automotive wire dito sa kabilang butas niya at saka yung existing wire. So mamaya makikita nyo kung paano ko siya gagawin. Explain ko na lang din yun later. Then gagamit din tayo ng shrinkable tube. I-share ko lang din pala na masyadong maninipis tong wire ng eyeline. So mas advisable siguro dito yung gagawin ko na ihinang muna siya sa automotive wire at gamitan nga ng shrinkable tube para mas secured yung flow ng kuryente. Okay? Sa automotive wire din pala, kaya rin pala tayo mag-extend yan actually is para din kasi magkasya sa butas ng ating quick splice connector. Kasi kung ang gagamitin lang natin is ito, masyado siyang manipis, hindi siya mag-fit in dun sa butas ng quick splice connector or ng splice crimp. So yun guys, ihihinang ko muna to, balik ako mamaya. Ito na yung wirings niya. Na-secure na natin ng shrinkable tube. Isang buo yan, pinagsama-sama ko na para isang malinis na wire lang siya.
linis siya, yung hindi tayo magkakaroon ng salasalabat na wirings, no? So okay siya, saka mas matibay, mas secured din at waterproof. So next step na natin dito guys is install na tong mismong eyeline sa signal light natin. So binaklas ko na sa motor to para makuha yung sukat. So ang pagkuha ng sukat niyan is pantayin nyo lang siya dyan, then make sure lang na meron kayong iiwan na allowance para hindi naman siya masyadong kapusin. Mas okay yung sobra kaysa kulangin. So hanggang dito siya na-mark. So hanggang dito siya, no? Na-markahan ko na siya hanggang dito. So kung magpuputol naman na tayo ng eyeline, may mga cut markers naman siya. So, sundin nyo lang siya kung saan nyo siya paputulin. Make sure lang din na hindi nyo tatamaan yung mga LED lights niya. So, yun. Isa pa nga palang tip din na ang eyeline natin is in groupings yan. So, dapat kung magkakat kayo is by trees. So, kainaman din sa eyeline na to is hindi na kayo mahirap magbilang ng by trees kasi meron na siyang cut markers. So ayan, kita niyo naman sa TV, sa screen, may cut markers siya. So nakuha ko na siya. Ito yung sukat niya. So putulin na natin guys. Ayan. Then yung kabila naman. So, naputol na natin siya. Alright. So, yun. One more tip guys, bago natin to ikabit is i-waterproof din natin tong eyeline. Paano natin siya i-waterproof? Madali lang naman. Pwede tayong gumamit ng glue gun. So, guglugan natin yung kabilang, yung both ends ng eyeline, then sama na rin natin tong balas niya para talagang hindi pasukin ng tubig kasi may mga siwang-siwang yan at may tendency na pasukin ng tubig yan. So, gulugan ko muna to. signal light. So, para makonect na natin yung LED Eyeline, kabit na natin muna yung headlight. So, yun. Matapos na natin i-assemble yung ating turn signal at yung headlight. Ngayon, magwa-wiring na tayo. Sa pagwa-wiring nito guys, madali lang naman din. Kung Honda Beat FI version 2 yung gamit nyo,
Ang kulay lang naman na dapat yung tandaan pagdating sa kanyang turn signal is yung parehas na kulay, which is green and black. Yan yung negative. Then yung orange wire at yung blue wire, yan yung para sa left and right turn signal. Okay, dyan tayo magtatap. Dyan natin ikakabit yung quick splice connector. Okay, so 2 channel siya. Yung isang wire, ito mo ipapasok. At yung tapping wire mo, dito naman sa kabilang side. Okay, hindi ka na magbubutas nito kasi automatic itong aluminum metal parts na to. Ipe-press mo siya pababa hanggang sa madulo, siya na yung magtatap ng wire mo. So hassle free na siya. Hindi mo na kailangan magbalat, magtalo, magtuklap, magsuksok. Ito na lang ang gagamitin mo. So tara, let's start. So ito, nakabit ko na yung isang side ng splice connector dun sa existing wire niya. Gagawin niya lang natin, wire na to dapat ipapasok nyo sa pinakadulo. Kaya mag-alala, hindi yan tatagos kasi mayroong niyang harang sa pinakadulo. Isagad nyo lang siya doon para secure siya na talagang pasok siya doon sa pagkagat ng metal parts. Yan. Sagad nyo siya doon sa pinakadulo niya. Then pliers para lang pisilin siya. I-clip nyo lang mabuti para ensure na tinamaan talaga siya. Alright. So yan, ito na siya sa loob. Okay, ilalak na lang natin to. Yun, ganun lang kadali. Tap na siya. Yun din sa kabila. Kabilang side din ganun. Pasok nyo lang hanggang dun sa pinaka dulo niya. Secure nyo lang siya na kasagad. Then crimp. Okay, next na natin yung sa harness. Black wire sa green black. Yan, sa green black siya. Negative yan. Sagad ganun lang din ang ulit ng procedure. Sagad nyo lang din. Then splice. Ingatan nyo lang na wag maka tama ng ibang wire ha. Then splice. Alright, ganda ganda ng pagkaka-splice natin. Diretso. Then lock. Okay na yan. Then next is the positive sa red black.
Then black wire naman siya. So tip dito guys, wag nyong pagtatabihin. Mas okay yung ganyan yung orientation niya, para at least hindi ganong makapal yung wire at saka di uumbok pag binalot nyo. So yan, pasok lang ulit siya. Yan, crimp ulit natin. Okay, iwasan lang natin makatama ng ibang wire, baka masugatan yung ibang wire, kulang pa tayo ng problema, kulang pa tayo ng short circuit. Pero mas okay yan guys, mas secured, mas madali kesa mag talop tayo ng wire. Yan. So yun, natap na natin, lock na lang. Yan, ganun lang guys. Oh, natap na natin yan. Secure na yung wire nyan, hindi pa tayo nagbalat. Balutan na lang natin ito ng electrical tape para maging waterproof at di siya agad-agad pasukin ng tubig. Then after nyan, good for testing yan. We're done.